hanggang ngayon pa naman, naisipan ko yung nagdala sa akin dito. Mukhang pira yung mga YouTubers. Hindi naman lahat ng YouTubers mukhang pira. Nag-enjoy ako sa jacuzzi, guys. Sinacharge ko lang tong laptop kasi nalulubat. I was watching The Enchanted something, a movie from Amazon Prime, and yeah, so basang-basa tayo yung buhok ko. And Roxy's outside. It's been a while that I haven't used my jacuzzi. I plan to go to Asian store, not Asian store, ShopRite later to get some dog food, bathroom. What I'm talking about, guys, yung bibig ko ba? Ano na. Anyway, so yun lang. So I'm gonna have my lunch and there's nothing much going on. Today's Friday. Remember, every Friday I drive to the other house and to pick up my mother-in-law in the afternoon after dialysis. But this time I decided I don't pick her up today. I will pick her tomorrow. Early, bukas, pick her up and drive back home over here. And I probably stop to grocery store, to Asian store to get some wrapper. You know, yung wrapper, guys, ba? Hello. Okay. Sobrang. Itong video na ito, guys, hindi ito normal, abnormal ito. I decided to film this video. Hold on, guys. May ano ito. Kasi, tignan nyo naman. May mock-up si ate. Naka-mock-up kasi I was filming this look. So, yun. Kaya, ganito ang mukha ko ngayon. At saka, may pa bouncy hair pa tayo. Isipan ko lang, guys, na makipag-usap, harap-harapan. Yung parang walang ano ba, lakad-lakad, usap-usap. Ang hayag naman. Masakit ito. Naisipan ko lang na umupo dito. Mag-ano ako ba kung anong nasa isip ko. Pero, bago tayo dyan, ito namang, di ba, pag may nangyari, pag there's something
skin that open up and then you try to take it off and won't take off. I-share ko ngayon ang kung anong nasa isip ko. Ano lang ako guys, totoo lang ha. Kung anong nasa isip ko ngayon. Kasi sometimes, di ba, mag-isip tayo. Di ba, parang lahat naman ata tayo, di ba, mag-isip ng kung ano-ano. Itatago natin kasi bawal. Hindi naman bawal. Kasi parang hindi dapat, di ba? Di ba may nagdala sa akin dito bago yung asawa ko si Tami. Bago niya ako dinala. Guys, hindi ito like yung story time na paiba-iba ang istorya natin dito. Kasi gusto ko lang mag-film dito sa filming room para may background din na masaya tignan, di ba? So yun. So naisipan ko noon hanggang ngayon pa naman. Naisipan ko yung nagdala sa akin dito, yung unang lalaking nagdala sa akin dito sa US. Ano na kaya siya, no? Ano na kaya ginagawa niya with his wife? So, napag-isipan ko lang na matanda na yun. Kasi yung nagkita kami, 49 siya. Parang katulad lang din ni Tami. 49 siya nagkita kami. That was 2007. So, mga ilang, guys, kayo na mag-math kay mathematics. So, yun, naano ko lang, katulad na siya ni Tami. Ang totoo naman talaga na, yung kahit hindi dahil sa kanya, hindi ako makapunta dito. Yung sa totohanan lang ba, na gusto ko lang sa inyo na, kung hindi dahil sa kanya, hindi ako dito, wala ako dito, at saka hindi kami ni Tami mag-asawa or hindi kami nagkita kasi imposible naman kasi wala sa plano yung ni Tami na siya dito na magpunta sa Pilipinas para makahanap ng Pilipina na wife. So yun, naano ko lang sa isip ko na pasalamat pa rin ako sa kanya kahit hindi man kami magkaintindihan, kahit wala na kami, kahit matagal nang wala, kahit wala nang ganon. Alam niyo naman na kakaiba talaga, mahirap ang pagpunta dito. At saka kung dahil sa kanya, yun ang naano ko lang ba. Salamat pa rin ako na dinala niya ako dito, na nag-file siya ng papers for fiancé. Ano ko kayo dito, ipalapit ba? Di ba itong YouTube guys, di ba yung YouTube, maraming takot sa YouTube na, oh, but wag mo akong ikuan sa video, wag mo akong isali sa video. Kahit saan naman, kahit sinong YouTuber, may mga kapamilya at kaibigan ka na ayaw nila maging part sa video mo, ganyan. So, yun lang. So, maraming takot sa Guys, itong usapan na ito, paiba-ibang topic, guys, ha. Hindi ito like formal. Dahil dito sa YouTube, you know, my grandma passed away, and when I decided, I always look back on my YouTube, guys, on my previous last year, like that. I always go back into my previous vlog. It makes me happy to see, for example, yung Tami and I sleep here for the first night here, and then the first shower, and then yung ganyan. So masaya ako na nakikita ko yung sarili ko nung nakaraang buwan, nakaraang taon, ganyan. So masaya ako. At saka the other day when I was looking at my channel, so meron akong nakitang video, winawatch ko siya, at saka doon ko narinig na nakipag-usap ako sa grandma ko, at naririnig ko yung boses niya. Masaya na ako, guys. Sobrang saya ko. Oh my God, I was really shocked that, you know, thankfully I did hit record when I was talking to my grandma. Well, actually, it's not long because I always edit, so I end up like having it cut, you know. So that's the sad thing. If you keep all your clips, and it's gonna, you know, it's a lot. But nagpasalamat ako dahil sa YouTube, at nag-vlogging mostly everyday, daily vlog. Nakikita ko yung mga ginagawa ko nung araw. Last year, birthday ko, yung anniversary namin, birthday ng asawa ko. Kahit wala kaming mga ginagawa ba, pero alam ko kung ano na nga kaganapan nung araw na yun. So, yun. At saka dito sa YouTube, guys, nagpasalamat ako kasi
Kasi nagpasalamat ako sa inyo na nanonood sa video ko sa pagsuporta. Thank you for supporting into this channel. And thank you guys for, you know, for watching. And kahit paminsan boring yung video na ginagawa ko. Kasi hindi naman araw-araw, especially if you're daily vlogging, hindi naman araw-araw masaya yung vlog at saka may kaganapan. At saka kinaano ko pa rin, ina-upload ko pa rin kasi gusto ko makita, you know, kung ano, kahit anong kaburingan sa buhay ko, makikita ko pa rin. At dito din sa YouTube, you know, maraming nagsasabi na marami, natural naman dito sa YouTube guys na magsabi, diba, may mga YouTuber na magsabi, go lang kayo mag-vlog, continue lang, start now. A lot of people, a lot of YouTubers always advise you that, and you know, sabi na, you know, wag isipin ang pera at saka mag-enjoy lang. Yes, i-enjoy mo lang yun, pero in a practical way, in the reality, ang reality ni ate. So yun, ang reality naman talaga, ang totoo, pera. Uy, napag iniisipan mo rin yung pera. Hindi naman mukhang pera yung mga YouTubers. Hindi naman lahat ng YouTubers mukhang pera. May tao lang tayo. Uy, hindi naman yung mga angel yung mga YouTubers na hindi nag-isip ng pera. Ginagawa ga nila yung video at saka gumagawa sila everyday at trying, even though may mga anak pa yung iba, gumagawa pa rin sila dahil kasi parang business na rin. So, pera na yan. Pero, totoo naman talaga na dapat mag-enjoy mo. I-enjoy mo lang talaga yung pag-video mo. Kung ano yung personality mo, yun ang ipakita mo. Marami akong maisip kung bakit ako nag-YouTube pa rin kahit hanggang ngayon. Kahit sometimes, you know, mahirap mag-edit. Nakakasakit sa ulo yung pag-edit. Yun naman talagang totoo. At saka, mag-i-edit ako paminsan guys, yung nag-i-edit ako ganito na ako palagi. Nag-i-edit gabi, ganito. Edit. At saka sometimes when I'm closing my eyes, close the laptop and put it aside and go to sleep. And that's the truth. And you know, when you are trying to accomplish something, you're gonna try your best to make a video, to edit your video, to upload your video. Nagawa mo yun dahil, you know, gusto mong makita mo yung nakaraan mo at saka gusto mo rin kumita ng pera. Isa yun naman lang talaga ang totoo. So, kumita ka ng pera, makikita mo pa yung sarili mo nung mga ilang taon from now, how many years from now, makikita mo na yung sarili mo. No? Yun pala yung ginagawa ko. Ikaw ngayon guys, kung nanonood ka ngayon at saka wala ka pang vlog, meron ka namang channel kasi nag-comment ka at nakasubscribe ka sa akin, nag-like ka rin. So, yun. So, you know, start posting video. Even you don't have to talk. Even though you are doing the nature, like, you know, like, if you see animals, some doing something funny, show it, and then, like, you know, upload it, and stuff like that. And, yeah, so, just enjoy what you're doing. You use your phone, and to edit, if you have a iPhone, there's an editor already, go with it. Ito guys, i-continue ko tong YouTube ko hanggat makakaya ko. At saka gusto kong my goal. Kasi my goal ako guys, diba guys, na ano niyo yung asawa ko. Wala kaming time sa isa't isa. Nakikita niyo naman. Kahit noon pa guys, wala kaming time sa isa't isa. At saka mahilig kasi magtrabaho. Yung katawan niya, naghahanap ng trabaho. Yung 12 years old pa siya guys, nagtrabaho na siya. Pero, yung goal ko kasi, ang gusto ko, i-continue ko din YouTube, nag-enjoy ako, nagkapira pa. So, hindi naman malaki yung pera, guys. Kahit 2 cents a month, masaya na kayo, basta kayo may nakikita kayong tumataas, dumababa. Ganun naman talaga ang YouTube. Tumataas, bumababa, pataas, may mga bumababa. Pero masaya kung may $5 ka na every month. Masalamat talaga ako sa inyo, guys, dahil kung hindi dahil sa inyo talaga, totoo to guys. Kung hindi dahil sa inyo, wala akong views, walang nagsusubscribes, walang
walang nagla-like. Salamat sa inyo at saka sa time talaga ninyo guys na binigay sa akin. Hindi naman malaki yung kita, pero nagpasalamat ako kasi nakikita ko na nandun kayo, nandun kayo, nanonood sa video ko, nag-hit ng like button. Ang nasa isip ko kung mag-isa ako, sabi ko sa sarili ko, kung magkaano ko guys, kung magka 3,000 a month. Oh God, ang saya ko na guys. Ang saya. Kung meron kong mga maybe 10 years from now guys, masaya. Sobrang saya na ako kung ganun. Makatulong, sobrang tulong kasi sa asawa ko guys. Ikaw YouTuber ka ngayon, naisipan mo, kung hindi mo naisip yung pera, kahit hindi naman masamang mag-isip ng pera, no, yung my dream, hindi naman din masama mangarap. Ang gusto ko lang talaga, kahit magkabakasyon lang kami ng asawa ko, mga ilang buwan ba kaming dalawa, punta sa ibang lugar, di ba? So yun ang talagang inaano ko guys. So, sana mangyari yun, oy. Sana talaga. At saka sa tulong ninyo guys, pasalamat talaga ako sa inyo dahil sa mga like niyo, sa mga time na binigay niyo sa channel ko, sa pag-watch ng video ko. I always appreciate it guys. And sana mahag ko kayo. Hug! I like making mukbang videos. You know why? Dahil I really enjoy it guys. Yung mukbang, I really enjoy it. It's a freaking food. Who doesn't love food? Oh my God. And then I enjoy it. Like, I like it. Sana hindi nyo masamain guys ha. Yung pag-mention ko ng mga dream ko nung sa isip ko. Yung pera sa YouTube, ganyan. Lahat naman tayo, di ba, may pangarap. Alam ko kayo din may pangarap. Lahat naman tayo may pangarap. Kahit yung mga matanda na guys, nangangarap pa rin yun guys. Oy, yung biyanan ko nangangarap pa rin mag-asawa guys. So lahat tayo may mga pangarap. Bukas kunin ko yung biyanan ko pala. Sana nag-enjoy kayo sa ano guys, sa background na andito ngayon. Ay, iwan ko kung anong ilagay ko dito. Pero sana nag-enjoy kayo. Sana video do. I will see you guys tomorrow. Bye! Bye guys. Thank you. I appreciate it so much for watching my video. You watching right now, please subscribe. If you haven't subscribed to the channel, please subscribe. And give me a like. And then if you subscribe, you see a notification bell in the side of the subscribe button. Click that so that they will notify you if I will upload videos. Every time I upload videos, you will notify it. And thank you guys so much for your support. And I will see you guys in my next video. Thank you guys so much for watching. I'm going to do a shout out from my Instagram. I posted a picture on in my Instagram sa look na ito. D. Bradley 1990 Fit. I am Donna Clayton. Hi! And si Jackie Bagares. And si Jean Batistel. Hi sis, I know you're watching. Si Julia 96. Doon tayo sa Facebook guys sa nagla-like ng si Risa Price Yahot Pongos. Si Fly Away Tiffany Gardner, Lynn Gumabay, at saka si Maria Leslie Tapia Saman, Gaynor Andalis Calamba, at si Jackie Ramsey, Emlerin Air, at saka si Jessica Arpia Smith, Chrislyn Bansalan Zumbo, Nori Evans, at si Ida J. Kingsbury. Forever Yours, GL Eileen, Mirindianing, Lovely, at si Jennifer Vilayo, Mikey Shesel, Lumiolig Gloria, I think that's a Jimmy Strykowski, Lynn Gumabay. Hi. But anyway guys, I will see you tomorrow. Thank you guys so much for watching into this video and I appreciate it. Bye. Thank you guys so much for watching. It's 5:30. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye! Edit more. Bye-bye. Thank you. Bye! Parang ayaw kong makipag-usap sa kanya ngayon, guys. Iwan ko, guys.